Hello, sound check, mic testing, 1, 2, 3. Sound check. Okay, magandang lalaki ako. Charot lang guys. Magandang hapon sa inyong lahat guys. LU Ride once again. Nandito na naman tayo para sa ating new video. And for today's video guys, we are going to have another test dito sa ating external microphone. Okay? So, bakit another test na naman guys? Just because we failed sa unang test natin ng ating microphone. So, sa mga nakapanood na ng ating first video, kung pansin nyo guys, ang pangit ng audio natin. Talagang sobra yung garalgal ng audio. So we made adjustments. So konti lang naman, dalawa lang yung ginawa nating adjustments dito sa ating external microphone. Okay? So wala nang paligoy-ligoy pa. Direct na tayo to the point ng ginawa natin. Okay? So una guys, ang ginawa ko ay binalot ko dun sa gilid ng microphone. Kumbaga para ko siyang dinugtungan. So heto guys, ganyan yung ginawa ko. Now, second is nilagyan ko siya ng foam. I don't know kung foam yung tawag doon, pero yung karamihan na matatagpuan ito sa mga packaging ng mga items, ganyan. So heto siya guys. So yan yung ginamit ko. So yan lang yung ginawa ko sa ating external microphone. Yung location niya dati sa sa headset natin or side set sa helmet natin ay yun pa rin guys, wala siyang pagbabago. Okay? Now, napansin ko guys, medyo okay yung ginawa ko ngayon na adjustments. Kaya hopefully okay na talaga siya. And honestly speaking, first time ko lang i-test dito sa sa labas. Kasi nung trinay ko siya guys, is nasa nasa bahay lang. Hindi ko pa siya talaga nasubukan na i-drive or during nagda-drive tayo yung microphone natin. So kung ano man yung naririnig yung audio ngayon guys, yan na mismo yung talagang audio ng ating video. Yan na mismo yung pick up na napipick up na sound or napipick up na boses ng ating microphone. No edit po yan guys. So hopefully hindi siya prone sa wind noise. Kumbaga mas maganda sana kung lessen lang yung niya, yung wind noise, hindi yung talagang malakas. Although hindi naman kasi natin maalis yung wind noise, pero yung ma-minimize lang sana, maganda na yan sa video natin, para sa ganon hindi siya nakakairita. Okay? So as of now guys, naka close visor. So try natin i-open. So yan guys. So open na siya. Ito naman yung boses natin or yung audio natin kapag naka-open yung visor natin. So makikita natin dyan yung difference. Okay? Yan. Pero hindi ko lang na-try kanina kasi medyo maalikabok kasi dun sa part na yon na dinaanan natin, kaya hindi ko naitaas yung visor natin. Maganda pa sana doon dahil medyo malakas yung hangin. Doon natin matitest yung wind noise sana. Pero kahit naman dito medyo malakas naman yung hangin, kahit tumatakbo lang tayo ng 40. Okay, so yan guys yung baba ko na lang yung visor. Mas sanay kasi ako guys
Masakit kasi sa mata kapag kapag naka-open yung visor, maalikabok. So, yun lang guys yung gusto kong i-share sa inyo regarding sa ginawa nating adjustment sa ating microphone. And additional pala guys, gusto ko lang sabihin sa mga viewers natin na ang mga microphones pala magkakaiba yan ng pick up level. So meron yung malakas, meron yung mahina, meron lang din naman yung katamtaman. So it takes a lot of trials and errors sa pag set up talaga ng microphone. By the way, yung gamit pala natin guys is only a generic mic. Hindi tayo gumamit ng mamahaling microphone. Yan. Okay? So guys, dito ko natatapusin ang vlog natin. Maraming salamat sa panonood. I hope meron akong naibahagi sa inyo na na learnings in installing the external microphone. Okay guys, hanggang sa susunod na video natin. Maraming salamat sa panonood. God bless sa inyong lahat. Goodbye guys.